Hello guys, mag-unboxing ko guys itong solar ko guys. Actually guys, ano na to, in-open ng amo ko na yun. In-open ng amo ko yung volts niya guys, 12 volt. Yun, dito yung yung apat na light. Yan, ilagay natin dito sa basta guys. Ito. Sorry guys, hindi ko nakita. Hindi ko pala nakita. Honest siya guys, diba? Honest niya. Yung apat dito. Yung apat. Ano tayo? Ano lahat natin? Ito. Oh guys, higa na siya. Guys, 1.
natin guys. Apat na nga light natin. Ito yung ano guys. Ito yung apat na hole. Ayan guys. No. Ito na guys. Yung ilan natin. Pwede yung ano, mag-charge tayo ng ano, charge tayo ng cellphone. Dito guys. Dito yung USB. Dalawa yung USB guys. Tapos yung isa yung solar dito. Tapos ano ba itong isa dito? Yeah, solar 12 volt. No, meron din dito guys. Meron din TV pala, TV at saka ano, fan. Ito yung power station. Ang pwede tawag nila. Solar home system. Ang liit lang guys. Ano siya? Ito AC input 100 to 240 volts. Okay. Pwede din siya solar, pwede din siya i-charge sa electric. Pwede din. Kasi nandito yung battery, dito yung ano niya. Nandito yung charge, kung pwedeng i-charge sa electric. Pwedeng i-charge sa electric guys. Dito yung battery, 12 volt, parang battery sa ano yun pa, motor. Battery sa motor. Guys, di ba? Ang ganda na guys. Okay guys, ang ganda. Hindi ko alam kung abot pa ng one day, one night. Depende sa ano using. Guys, ang ganda guys. Ito yung solar home, yung battery, yung ano natin, yung power box. Thank you guys. Thank you. Ito yung ano natin guys ha. Ito yung solar natin. Kung walang electric, pwede rin ano, sa sunlight. Pwede sa sunlight. Dito yung ano guys. Dito yung ano. Yun. Ito siya, dito yun eh. Dito sa may hole dito. May side yung solar din ang pangalan dito yung hole. Hindi ka maka-charge ng cellphone. So, ang ganda guys no. Ano na to guys? 140 RMB. So sa atin yan ano na, siguro mga 1,500 na sa atin yung piso. Okay, thank you guys. Thank you.